Ay, maniwala, parang ayaw siguro. Kung buhay Kayo sila ngin ka na. daw mahiya. Ano, hindi ka man mahiya. Tadi ko may tago. Hindi ka man mahiya. Parang Oo. bata. Bayad mo daw yan. Thank you, kuya. Dahil pa yung ikot mo. Oo. Pag tinanong mo kung saan galing sa'yo, ikaw nagbigay. Thank you, Ay, kuya. dagdagan mo na kasi may pambayad ka naman na. Dito mo. Thank you, kuya. Masalamat ka kay ano? Kanino, kuya? Sa akin. Thank you so much, Kuya Jason. Sa payo. Sabihan mo tayo display ko di. Ha. Oo. Mayaman na Di siya. kay ano yan? Kay... Hulaan mo. Sa'yo. Sana all po mayaman. Alam. Kay Kuya Jojo yan. Pasalamatan mo si Kuya Jojo. Pangan. Yung pira. Bilangin mo pala. Kasi baka paghanapan tayo. 1, 2, 3, Oo. 3K. Nabigay ko na po yung ano. Kalimutan ko palang pabilang. Ayan po, at ano. Hindi rin ako naka-vlog, sakit ng ngipin ko. Bali, dadalhin ko na yung mga gamit ko. Uwi ko na. Maya-maya uwi na ako sa bahay at yun. Diretso na, hindi na ako dito babalik. Kasi hindi na makagawa. May. Ano talaga? Oo. Diretso na ako sa ano, Atris. Okay. Walang Alfonso. Sabihin mo sila doon na namimiss ko na kamo sila. Saan? Doon sa may Boulevard. Boulevard. Miss ko na. Miss ko na sila. Yan si Chin Chin. Ayan po, good afternoon. At yung vlog natin ngayon ay ano? Nang blue, yung guma. Yung vlog natin ngayon ay doon ano? Pupunta kami ni tatay doon Kilagwin. Ayan si tatay. Oh. Mataming Boulevard, kain kami ni tatay. Kain kami na. At yun, pasensya na kayo at di ako nakapagtrabaho ngayon dyan sa babae project kay Chinchin kasi gawa nga ng sakit ng ngipin ko at kumikirot-kirot abot sa ulo. Kanina pag alis ko dun sa bahay hindi naman siya gaano masakit, tapos pagpunta ko dito pag natako na kumain ako nag-almusal biglang sumakit yung ngipin ko ng gusto. Kasi uminom naman akong gamot, okay naman siya, nawala. Kasi pag pag ikagat ko, nakagat ko yung pares bagang niya kasi sa taas ay sumasakit. Ganyan na, masakit pag naiipit siya. Kaya magapon lang ako nakahiga dyan. Tapos ayun, napag anoan ko na yung mga gamit ko ay dalhin ko na. Kasi kung bukas ganito pa rin, hindi rin ako makakagawa dyan kung laging sasakit yung ngipin ko. Kaya itong pag-alis ko ngayong araw na to dito ay diretso na to hanggang sa makapunta na kami Maynila. Nagpaalam na ako kay Kuya Noli na ano na ako kasi dadalhin ko ng mga gamit ko dyan kumbaga gagawa na muna ako dun sa bahay na mag-aasikaso na ako dun sa bahay, yung mga pwedeng gawin muna dun bago umalis. Ayan po, abang-abang po kung ano yung vlog na ating gagawin dun sa Boulevard. Tara, let's go. Hanap dito na kami sa ano, papasok ng Boulevard. Tatay. Yo. Gutom kasi kami ni tatay. Ano ginanap ang ano dito? Yung sayaw. Diyan mayroon kasi diyan dalawa yung ano nun eh. Ay, wala ba? Oo. Sila gawin sa nagsayaw. Dito. Init nga. At ano, magtutusok-tusok kami ni tatay. Hindi ko alam kung may ano na sila. Kung may piston na. Kung naka-piston na ba.
Pipisto pa lang ata. Wala pa. Oo, nagluto pa na pala si Kuya eh. Ano yan? Luluto pa lang. Amay ah. Hmm. Siguro ano maganda amay ta. Hmm. Yan si Papa Nagwin. Yo. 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 Amo ay. Ayos talaga si Dunya. Ayos ay. Galing. Saan? Bacolod. Kailan kagabi? Meeting? Ayun oh. Dumungaw sa Kertahan. Bis ka. Biskat may ano. Oo. Ayun si Giwin. Nandun sa Kahit ka di pag-pick kakagising lang at ayun. Nagsayaw pala kaninang umaga. Sa Bacolod pala. Papa niya. At kakain kami ni tatay kaso hindi pa nakakapagluto. Ano tubig? Tubig. Tubig muna. Pag Ha? Biglaan? Oo. Yan si Gwyn. Woke up like this. Tapos ganito itsura kung nagsayaw. Walang Ba't make-up. hindi ka nag-message may sa'yo karon para pupunta kami doon? Ang parang nanood. Biglaan. Biglaan nga. Nagwiwiloy pa ako. Sa kaduutan. Tapos nag-click tayo sa mababa. Wala pang luto eh. Kakain sana kami tatay. Gutom kami. Tapos nakayo dun. Saan? Sila chinchin. Bunso. Nawawala nilang Galing ka sa aircon na. Yun, tapos ano ka tayo? Init. pag nag-meeting na ito ka na mo, kababayli ka sa ito. Tawagan. Kaya na meeting kay baka mo. Ay! Buko pa man pala. O pa. Neighborhood pala, ano kanood na, Sagrada. Kusog-kusog na yan. Bakit kigani kami Oo. Paborot ko ba din nagwili ko kung nag-aan. Ano yan? Mali. Mali. Ang galing. Ano mali? Bukas naman na. Kamusta man yung ano, pagsayaw mo? Ay, kuya. Daming tao. Yung sa'yo mo, naiangat mo ba mo? Hindi naangat eh. Tapos nagja-jump split. Nag-edit nga sana ako kuya kasi 2 araw na ako din nag-upload. Walang upload. Nakaturog ako. Arog na ako kada. Pag gisong ko sa di pa nandun sa ini-edit ko. Ay, pinto-pintuan lang habang antay. Chill. Antay na Yan. hindi nga nakaluto eh. Ano tayo? Ungi. Grabe init ko eh. Ataw ka pati nung nagsayaw dyan. Siyempre. Dapat tatawan. Manood kami. Kasi pag nagkaedad na ko eh, Ano na ba yun? Amo! di na makakataw. Dito at Kataw hanggat kaya pa eh. Yataw. Kataw pag wala na. i-upload ko nga yun. Na-edit ko na. Ito yun. Doon nga sa sasakyan, nagbibihis pa ako. Sakyan. Si Tarabas. Yung parang L3. Ano video ko mo? Ay, sa gilid kayo kuya. Ito yun na, upload mo. Ang gilid. Or arado.
pa man kami. Ang pinakita ko sa kanya yung ano, yung video no sayaw niya. Hataw yan eh. Dapat binablog mo. Yung mga sayaw niya. Amo man ko yan. Kaso di ka pa na-edit. Para makikita mo pagkakamali mo. Lahat naman nagkakamali. Select all. Unang practice pa lang. Back data. Ito pala eh. Ikaw director ah. Si papa mo? Binuksan na yun nito, ma'am. Pwede mo lang kayo mo ko eh. Tapos sinalang sa ano, nipon. Pag magiging ako sali ka talaga maturin. Magiginim ako. May tinda pala silang ano, damit. Tribal. Tunay imitation. Tawag na. Adi? Ay, iPad ko. Oo. Magkano? Basta presyon yun. Katawan. Gano'n pa siya? 200. Pero nga, 200 ko na. Iba 500. Tribal. Pero sa dara paborito. pa nga nito kuya ang mamaya. Masakit yung wala stress. Bagahin ka namang Basta libre mo. ano ah. Hindi mo rin gusto ko yung gatingan. Gusto talaga niya kuya ba niya? Oo. Sa mo malaybay. Tutong ka pa talaga. Ay, hindi ko lang. Walang mataturo. Kahit tayo pagpupunta dito. Wala pang gaanong tao. Wala ako. Tinda nila. Nag-uumpisa pa lang. Amo! Ano talaga? Medyo nakalas na kuya yung ibig ko. Sino tutulog sa taas? Pag nakaipon. Kaya ko pati ka mga nadulos. Kapal. Ako ba na enter ng silo? Kapag ang mga nagpipicture sa ating mga kausap. Saan? Magpupunta siya kaya ko siya. Kahit nga pa kami ko. Baka tao si Joanna. Ano ginagawa ni John? Touch. Retouch. Papagayo. Naliligo nga ako. Hindi ako nagpagastos ko. Hataw mo pa yung file. Ha? Hataw. Pero kaya ka na magayo. Pero ka na magayo. Si Chinchin na yung pasok. May ano sila eh. May dayo. Sorry, lugar ko yan. Bula ata. Yan si Ate Maris. Lapang init. Hello. Hello, vlog. Hello vlog. Hello, tatay. Uy, huwag na kong makeup. Oo, gatong na. Ano kami ni tatay. Nag-inom na sira. Tapos ka nag-inom manita. May kaon kami ni tatay. Kain-kain muna. Si ano. Eat first.
medyo mahina na yung ano, yung benta nyo. Yung marami na kasi nagtitinda dito sa kanila. Pag occasion kuya, maganda yun. Friday, Saturday, madaming unpack. Araw ngayon, lunes pa kayo? Yeah, Monday. Nakangkasad yung ano. Chairman, wait lang. Matuyaw naman ako kan nga nag-practice. Kailangan niya, kakabay ko na nagkindera na. Tapos mag after practice pa ya. Dahil dali-dali ito sa... Okay, kasabi ka sa gabi. Kaya, nilari na nga kita alas 12. Nilari na nga kita practice. Practice, ako Kaya sayaw. yung bayad, ma. Gusto nyo na akong alas 6, dada, narunong ko sa naman. Wala, pagkapanlog nira. Ay, daman pala ngaya. Bayliwag, ma. Mare pangin kita, di mo na nantarado. Amo, nagsisiyo ka ito. Hanggang anong oras ba sa dito? Isungon na akong bandang 8:30. Bago magkuha, tito na sa'yo, no, alas 8 pa sana. Ngayon, sige, damig bayli kami. Ulo, daman na ako kuno bayli. Agko ngaya, pagkas na mga ngaya. Ah, magluluto na. Reglaan sa bayli. Ilipat mo muna sa deliver ng sauce. Display. Kamay mo ay! Naka-display na pala ako. Hindi, may kwent sila sa design. Naka-display na pala ako. Lima ko nakabara sa floor mat to. Bayad na din, ang na din. Lani nyo kasaki. Naka-display na pala. Siyan, pinsan mo? Dahil suon. Ay, namarka niyo, friend. Hmm. Nag-help sila dito. Ah, tumutulong. Nakir nila pagkasadi. Yes, ako yung bago na po. Maganda ako. Pamayad, papilito lang ako. Ayaw nga vlog. Ikaw na, kuya. Ay, sa vlog. Hi po. Hi, si tatay. Bago na nari. Tumutulong pala ka na lang magtinda. Pinsan mo? Ano? Ay, barkada. Namit ko lang din sa pinsan ko. Hmm. Tapos, kami na lang magkaibigan. Yan sa dirigadi. Titinda. Ay, yan. Magkano tribal? Magkano tayo sa tribal? Oo. Sorry, sa Jimel. Pero nag-ano na. Kamukha ko pagbahabag. Tapos adi nga na Kay sa Ryan. Ang practice mo Walang sa oras eh. Walang sa... Ibon ko sa mga arab ko. Binagyan siya Amo pang baga ano? kuya so mga bado kaya nag Ano nga na? Bagyuan ka sa labasan na. Pag mag-practice yung baile, pwede yan. Kasi nilang aba. Abungan ka na ko. Mga dress kay Adi. Alokot siya talaga. Alokot siya talaga. Ang galing ko talaga magtagalog kuya. Nasasanay na kaya ako. Taring ko nasa. Hindi na ako nagtatagalog. Yan ako na ako. At magdi-display sila ng ano, mga damit. Sit down. Sit. Bruno. Dahil sa Bruno. Ngayon. Sit down. Ngayon. dress yun. Okay lang na pinaglulunggal ko. Yes. Ano galong kita kanina? Nangi, amo nangi. Manda, alam ko na Ilo yung gumatong ni Ungi ay. Sakit na naman yung ngipin ko. Inom muna ako ng gamot. Mas ano kaya? Exercise ng bike. Arayo pa nga ba? Wow, it's a beautiful today. Ako. New arrival. Pag ano di?
Karaba, nangi. Saan ni Jimmy? Nakapatod dapat ako. Alasin ko na lang pag init. Kaya nga ni. Yung sa gabi, halos walang parking dito. Alam ka. Kamutas ako. Tapos ko na dati kami sa sarili ng kalas. Tapos ba Ano nakalala? ba kaya ang? Na-stuck kaya ako. Ay, patal ng bali. Baba siya sinabay. Di man daw ang pinagkaragamit kaya. Ay, ginamit na di. Ay, dali man daw. Dama sa di, ano, Stop. Scorpio kung anong oras na. Ay, wala naan. Kahapon nga. Natulog Abayan. siya umaga na. Alas 6. na kayo na ako yan. Si Jimmy kaya ka nagka-price. Dapat Ano naman oras? Marilo sa di magtambay. kung ang tigi Ay, ka, siko 300. display sa Darwaw. Tapos, pag nagulag tawad, Yung mga pambabayo namin. pura ng awad. Alam ko ng pin. Gata. Sabi mo ko rin. Pero na, Hindi ko yung alam. Ay, kinig. Hindi, granado. Ano sa ako? Ano? Kulang sa kaya nilagyan sa mga. Pinapakal pa ako sa plastic. Wala plastic. Marami na siya ng kanina. Usari mo na dress, da nagogra. Dahil sa mga. Ayan, nagkakagulo na sila sa ukay-ukay. Naman ko, nag-comment sa mama kayo konti. Mari kung di ako nakapumiyot. Ako na Nagkakagulo na dala-dala. sila. lupusutin lang naman yan, hindi naman bibili. Ay, presko, ikaw ang hindi ah. Di engagement na ba? My God! Ibang meaning kaya sa ibang meaning kaya daw sa na ano ni Engagement ba yun ng may engagement. sabi niya tag ko i-display. Ano, napili mo, Gwen? Paper bag lugo na din ano. Baka yung mga Pag plastic. nag-meeting naman. Ano maray ka ni sa diin? Sandal talaga. Boots na white. Pwede na. Pwede man. Nagbut sa kan black ko Magkano, Dibi? Daw nga ni kana mag-price. Wow! Di pa ko nag-price ah. Honor. Di pa ko marukan. Nagkarap ako sa ako nagbidibuko. Nagpunta Ano, namimili si, ano, si Gwen ng mga pang, ano niya, Ay nakikipan. pang practice. Pang practice. Naka-dress. Magayon, Mga dress. Para Makapapunta hindi ko ganun. Tay! Hindi ko mo. At yung ano pala, ano, kaibigan niya, si ate. Taga na ba? Wala kayo sa dibat. Ay, Ate, ka nabuhay ka? Yes. Ganun. Pang practice. Ayun na din purple. At yun, bigyan natin si, ano, si Gwen ng pambayad. Lo! Pambayad ka Bigyan natin siya ng pambayad ng, ano, napili niya. Ano sa di? Wow! Si Kuya na naman na. Oo nga. Ay, maniwala, parang ayaw siguro. Pambayad Kayo ka ngayon daw. pa. Hiya. Ano, hindi ko mahiya. Dadi kami tago. Hindi ko mahiya. Parang bata. Pangbayad mo daw yan. Thank you, Dress. Dahil pa yung pinag-ikot mo. Oo. Pag tinanong mo kung saan galing sa'yo, ikaw nagbigay. Thank you, Kaya Kuya. dagdagan mo na kasi may pambayad ka naman na. Dito mo. Thank Laro you, mo kaya, Kuya. Salamat ka kay, ano, Kanino, Kuya? sa akin. Thank you so much, Kuya Jason, sa payo. Sabihan mo tayo display ko di. Ano pala ngayon si Kuya? Oo. Mayaman na Di kaya ano yan. Kay... Hulaan mo. sa'yo. Sana all po mayaman. Alam. Kay Kuya Jojo yan. Pasalamatan mo si Kuya Jojo. Pang ano to, Kuya? Ewan mo kung pang ano yan. Basta binigay yan sa'yo. Ilalagay ko ulit sa piggy bank ko. Hmm. May pinag-iipunan kasi ko, Kuya. Car. Ay, Ano, ano? car. Car. Siguro kasi sa igin. Ganto. Gaming. Thank you, Kuya Jojo, sa unexpected ayuda. So, yun. Sarap. Ay, Sarap ng ayuda. Ano ba yan? wala tuloy ako masabi sa di ko, Kuya. Ayos mo. Mainit kasi. Yung- Kuya Jojo, thank you so much po. Mayroong ano na naman ako. Ay, Mayroong-
Nahiya na Ayun ako mag-ano talaga, kuya. Parang gusto ko na lang sumayaw. Vlogger, mahiya. At ayun, kuya. Hmm. Di naman na kasi ko nag-expect talaga na yung may marireceive akong katulad nito kasi syempre nabibisi na din ako, hindi na ako masyado active sa YouTube channel. So talagang hindi ako mag-expect, kaya unexpected yung pagbigay sa akin nito. So maraming salamat po Kuya Jojo kasi may allowance ako and yung matitira dito is siguro pang dadag ulit sa kasi yung paninda ko dito medyo na lulugi Okay na. Kasi kunti na lang yung mga tao, tapos marami nang nagtitinda, no? Tapos hindi na siya katulad nung dati, like nung una dito, super dami ng tao. Ngayon, mga bandang 11, mga unti na lang. Kala ko bandang lapis. Bandang lang. Tapos, Banda yun kuya. Mga bandang 11, unti na lang talaga tao. Unlike before na umaabot silang 2 madaling araw. AM ganyan. Ngayon, unti na talaga. Bakit? Magdamag-dami ka. Ay, yung may okasyon, magdamag talaga. Kala ko nga pag sa Sabado may may Ay, wala na. sayawan. Display. Dati, no? Nagtanong din ako nun kuya. Oo, Once na mag-start na daw yung campaign period, wala na daw. wala na. Kasi baka i-reklamo sila. Oo. Baka politics daw. Oo. Tapos yung another, nito kuya, kung may matitira pa, ilalagay ko sa piggy bank. Oo. Ikaw na bahala niya. Thank Basta you yung so much pinapaabot po. yan sa'yo. Magka-Jojo. At may pambayad na rin ako dito sa Ukay. Pasalamat ka sponsor ni Gwen. May mental block. Huwag naman. Ay, Mental block daw siya. Mental block siya. Taga-nabayan ng Oo. kuya. May asawa na? wala. Wala? First, ay graduating ka di ba? Third year. Ay, third year. Single. Double. Double. Best friend ni Gwen. Tapos may business siyang ukay-ukay. Kasi pareho din naman kuya, nag-help sila dito. May Ay, tumutulong dito. handang magdamag. Siyempre. Makatulong lang. Tapos dito na sa inyo natutulog din. Hindi naman. Ay mo, uwi. Umuwi. Pero nung Nung isang araw, ay nagsara ba? Oo. Dito kami, may problem ka. Nawala yung susi nung Ay, yung nila. pinost mo? Sa kanila yun? Kung na di na nahanap. Di na. Hindi na. Kaya magdamag Paano yun? sila sa hanap ko. Duplicate ginawa Oo. Pumunta sa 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 Ipoh. opisina. Nagpagawa. Hindi yung duplicate yun. Pero Kukunin na papagawa lang. pa din daw kasi. Tulad nung nangyari rin sa Susibagan ni Canoli na nawala rin. Nawala. Yung Kasi may duplicate remote, di ba yun? Oh, remote. Duplicate mo. Pwede kami. Doble talaga kami. Ikaw nga si Jimel nung naghahanap. As in, kuya, may customer kami dito nag-inom. Tapos mga 6 AM pa na hanap pa rin yan. Hanap pa lang yan. Di, natulog. Talagang hinahanap ko. Wala. Ilang taon ka na? Magka-22 sa July. 20 to. Ako kaya tatanungin. Mag-18 pa lang po ako. Ayun at nabigay ko na sa Jojo yung pera kay Gwen. Tantay muna kami ni tatay dyan na para magkain din kami tatay bago umalis. Nabubulol ako Bakit kaya? Nagugutom na. Oo. Nabubulol ako. Pwede, nagsigilin pa silang po. Pinsan ni Pilo. Nagluluto. Butangan mo na po buhangiran. Tapos kami sa gym eh. Para saan na yan namin. Yung pera. Bilangin mo pala. Kasi baka paghanapan tayo. 1, 2, 3. Oo. 3K. Nabigay ko na po yung Kalimutan ko palang pabilang. Apply lang yan. Oo. Ayan. Basta yun na. Nabigay na. Basta. Iluluding ako.